Good day, teachers. Dahil sa ang pag-create ng Gsheets account of our learners, kailangan ng recovery phone number, cellphone number ng ating learners, cellphone number ng parents nila. Idagdag na lang po natin dito. Since yung file mo ay naka-Word, ang gagawin, Ctrl-C, kopyahin mo yan, tapos i-paste mo dito. Dapat, di ba? Ctrl-V. So, nawawala po yung 0 bigla. So, anong gagawin mo dito? Ang unang gawin ay select mo yan. Tingnan mo to dito sa more formats, yung number 1 to 3. And then, pumunta po kayo sa baba. More formats, hanapin nyo po. Tapos, custom number format. Pagdating sa custom number format, i-customize mo na yan ngayon dito. Kasi mag-start ang cellphone number ng plus 63. Okay? Anong kasunod niyan? Any number. So, dapat ilagay mo dito 0. Ilang 0 dapat? Ibig sabihin nito, ito yung kasunod na number na ilagay mo dyan. Ilang 0? Ilang number yan kasunod niya? 10. 10 0. Instead of 0, 0, 9, 3, 5, ganun. Ang start po natin ay 60 plus 63. Tapos, the rest number, yun na yun ang lagay natin. So, since 11 yun lahat, kasamang 0, ngayon, tanggalin natin 0, gawin plus 63 na lang. Ang natirang number ay 10. So, 10 0 ilagay mo dito. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yan po, nakikita natin. Apply mo lang siya. So, yun, nakikita mo na agad, automatic na siya. Ganun lang po kadali. Pag copy-paste, tapos baguhin mo lang yung format. Halimbawa, ito, may 0 siya, di ba? Paste ko lang yan doon. Yung sa bata na to. Pag paste ko lang ganun, automatic na siya. Ano yung number niya dito? Dito, automatic na rin siya. Tapos dito, Ctrl-C, Ctrl-V. Yan lang po. Huwag kalimutan. Thank you.